Nagka-travel na naman tayo pabalik ng Metro Manila. Ayan, dito tayo ngayon sa Bicol. Ayun, yung Vulcan Mayon, medyo hindi na sa atin nagpakita ng maganda. So, kahit kaunti, ayan, nakita nyo yung ating location. Kaya, ayan, ako na lang mag-isa pabalik, wala na akong sakay. Sana naman safe yung ating biyahe at samahan nyo ko dahil ipapakita ko naman sa inyo yung magiging biyahe natin mula rito hanggang Manila. So tara, let's biyahe na tayo. Tara na mag-travel guys, saan mo man gusto. Joe Marian TV. Nandito na po tayo sa may bayan ng Ligao. Ito yung yan, pag kumanan ka papasok ng Ligao proper. So dito tayo sa Diversion Road going Manila. Yan. So yan, dire-diretso na yung ating biyahe dahil hindi magaanong matraffic. At sinusuwerte dahil medyo maganda panahon ngayon. Walang ulan at medyo makulimlim lang. Kaya yan, tuloy-tuloy lang ating biyahe. At baka may medyo maganda pang swerte pagdating natin ng Naga. Sana may swerte talaga. O kung wala man, okay lang. Sige lang, tuloy-tuloy lang ating biyahe. So nandito na po tayo sa bayan ng hindi pala ito bayan, Matagon. Napit na tayo kung makalabas ng border ng Albay. So papasok na tayo sa parte ng Kamsur. Diyan ini-stop lahat yung mga galing Manila, lalo na kung destination mo Albay. I-stop ka nila dahil diretso ka sa quarantine facility. Dati itong oras medyo yung mga bus na, pero ngayon wala, karamihan sa lubong natin private at saka delivery truck. Pangira taxi galing Manila, sigurado yun dahil TYS yung kanyang plate number. So Nabwa, ayun, bahay ng Nabwa na tayo. Nakakalimutan ko na. Ayan, so Baaw to Erika. Ito yung pinakasentro nila ng Nabwa. Para lang hindi naman dito apektado ng COVID dahil ayan, medyo masigla ang nila yung bayan dahil maraming taong namimili, nakapark na sasakyan pag-araw, di katulad paggabi na ilan lang dito dahil wala gaano tricycle. Nandito na tayo sa tapat ng Robinson's Place, Naga. Ayan, medyo marami na rin ang tao rito sa mall kasi yung mga sasakyan nga marami na nakaparada sa labas. Ayan. Ayan, tuloy-tuloy ang ating biyahe. Sana dyan pa rin kayo. Huwag kayong bibitaw hanggang makarating tayo ng Manila. Dito lang tayo dito sa Petron Sipokot kasi malapit na tayo pumasok ng Quirino Highway. Bale, bumili lang tayo ng vitamins dahil wala tayong kasama sa biyahe. So ito ang aming kasama. Ayan. Ayan. Para muna. At dito pa rin. So yan. Ayan.
continue to travel to Manila. Yan. Yun. So, wala tayong ibang gagawin dahil wala tayong kasama. Yan. Pack tayo ng pagkain. Kasi mataman tayo ng antok. Pero hindi naman ako inaantok dahil sanay tayo sa ganitong biyahe. Yan. So, bali nakaliwa na tayo sa unahan. Tama. Yan, to. Pag dumiretso ka dyan, yan, to going diet. So ito, ay shortcut. So Manila, ito yung tinatawag na Quirino Highway. Quirinong Malubak, mula noon hanggang ngayon, lubak-lubak pa rin. Hindi na tapos ang reblocking dito. Kailan kaya ito matatapos? Nandito tayo sa Quirinong Malubak. Dapat sana Quirino Highway, pero matagal na dito. Lagi na lang may reblocking dito. Kung hindi dito, ibang part. So, kahit sino tanongin ng driver na pabalik-balik dito, experience nila. Yan. So, anong masasabi nyo ngayon? Tama ba na Quirino Highway o Quirinong Malubak ang tawag dito? Yan. Parang napakanipis naman tong ginawa na naman nilang semento sa kabila. Yan. Tapos pag na ano yan, ayaw ko lang, sana matibay na yan. Hindi katulad to na lagi na lang may bitak sa lugar na to. Tuloy na lang sana sinasabi nilang expressway na mula Quezon hanggang Bicol para baka maganda-ganda nga yun kaysa dito. Okay, yan, ito na naman. Okay, go down. Pagkatapos yung kabila, ito na naman. Pero maayos na ng ayos talaga. Hindi yung 3 months. Yak na naman. 3 to 5 months. 3 to 5 months. Ito na tayo sa dulo ng Quirino Highway. Yan, to Manila. Pag nag-ride ka, yan yung from Daet. So dito yung mga natin kaibigang pulis. Yan, talagang duty sila. Right. Maluwag na kalsada rito. Pinaidinig na talaga dati. Andito na tayo sa bayan ng Calawag. Yan. Medyo matraffic pag ganito dahil ito yung pinaka-sentro nila. Ito yung mga bus na provincial bus. Naalikabukan na ron sa gilid. Kawawa naman yung ating mga kapwa driver. Kaya pagka sila makakabiyahe. Dito tayo dadaan sa bagong diversion road ng Lopez. Hindi tayo dadaan sa kanilang sentro. Karamihan naman siguro sa atin na madalas yung biyahe dito nakakadaan na. Dahil yung bayan ng Lopez medyo masigit kasi yung traffic. Dito yung bago nilang diversion road. So ito na yung dulo ng bypass ng Lopez. Ayan, diba, kaliwa tayo. Pagkumanan yan yung dating daan. Dito na naman tayo sa bayan ng Gumaka.
Lucena. Sandali na lang tatakbuhin natin. Metro Manila na. Yan. To Manila and Lucena. Kanan, turn right. Kanan na, turn right pa. Yun. Yun, pahinga muna tayo dito sa may Gumaka. Dito sa gilid ng dagat. Yan. Tayo muna. At pinagpahinga ko rin yung aking travel buddy. Malayo-layo sa Bicol. Kaya palamig-lamigin muna natin konti. At mamaya tayo bibiyahe. Yan. Relax muna tayo dito. Alang mainit na siya. Tangan lang radyo. Okay lang kasi minsan-minsan lang naman ito nangyari. So yan yung pagpupuntang Bicol. Dito naman pag papunta kang Manila. Ayun. So, agap pa naman kasi kaya tayo muna tayo ng konti para naman ma-refresh yung ating makina. Sa mga nagtatanong nga pala kung anong laman ng aking sasakyan. Dahil wala naman akong kasama. Natakot lang. Teka lang. Kali abok dahil ano, daanan ng truck dito. Tayo sa kabila para safe. Kasi pag dito nagbukas, baka mahagin tayo ng dumadaang sasakyan. Ayan. So yun, sa mga nagtatanong. Ayan. Ito yung laman ng aking sasakyan ngayon. Dahil wala akong kasama ko balik. Dati marami nagpapahingang sasakyan dito kasi gilid nga ng dagat. Pero actually hindi pa rito yung pinakamarami. Doon may ulahan pa konti yung ulan. Pero tayo dito na kasi nakakita ko na bakante kaya nagpahinga na ako rito. So stay tuned lang at samahan nyo ako hanggang makauwi tayo ng Manila. Dito kasi kalmado, hindi siya maalon. Siguro yung mga naglalaot, may isda. Pinaubos lang kasi hindi naman maalon. Yun, sa likod natin yun yung Alabat, Quezon. Balik na tayo ng Manila. Nalalamig-lamig ko lang itong aking travel buddy. Okay. So guys, nandito na tayo sa may Lucena. Parang nasa Maynila na rin tayo. Ayan. Kaya lang parang alanganin kakadesign nya. Okay. Hindi siya kasya sa dalawang sasakyan. Alanganin kung sasabayan natin siya, baka mamaya ipit tayo. So tayo na lang natin na matapos itong makaka-overtake yan tayo agad ito. Pag nga pala yung mga traffic na okay na yung madilim na. So dito na tayo sa may saktong kaya Quezon tayo. So Bandilaria. Sariaya, Quezon. Sak location natin. Bali, nakalampas lang natin ang Susana Heights. Yan. So, malapit-lapit na tayo sa ating destination. Finally! Dito na tayo sa Valenzuela. Dito na ulit tayo sa tapat ng Fatima University. Yan, yung Petron. At malapit na. Time check natin 10:46. So bali malis tayo ng Bicol 11 AM. So nakarating tayo dito 10:46. So bali halos 12 hours naging travel time natin.
mabagal lang tayo at napakaraming ginagawa sa bandang Quirino Highway. So maraming salamat sa inyo sa pagsama sa aking biyahe. Hanggang sa susunod na mga vlog, kahit na hindi gaanong maganda yung ating video, salamat sa panonood nyo. So yun, maraming salamat at sinamahan nyo ako sa aking biyahe mula Manila hanggang Bicol, tapos mula Bicol hanggang sa Manila. Umalis tayo doon ng 11. Ngayon 9:56 din ang oras natin at ang ating tinakbo from Bicol hanggang dito 450 km. So yan, maraming salamat at nakarating tayo ng ayos. Thank you po Lord at hindi mo kayo pinabayaan sa